What's up? Short video, short ride muna kami. Kasama ko si Arnel, Jesus, si Cap Jao at kanilang mga back ride. Hey! So let's go! Ang sarap talaga magkaroon ng kaibigan na ganito. Hindi na kailangan ng plano-plano. Yung tipong nagsa-soft drinks ka lang sa tapat. Tapos mamaya-maya, tara rides tayo. Chika agad ang sagot. Walang patumpik-tumpik pa. Pogi naman ng Kuya Arnel ko. Hey, touchdown Alaminos, let's go. So andito na kami. Nag-skip ako ng video kasi nalobat ako sa daan. So nag-aalmusal na kami. Thank you mami para sa hospitality. Tita ko yan. Wow. Okay, let's go. So nakarating na kami dito sa Tubong Bani, Pangasinan. Ayan no. Ang inang dambuhala to. Ginagawa sa inumin namin. Adik. Sige baby, kaya mo yan. Slow. Karagab-damay ka na yun. Gimana oleh bakus? Yo, bagus. At nahimasmasan na po ako sa mga oras na yan. Hey! At sa mga oras na yan, naplatan si Joe. Ano tayo yun? Nagbawas sila ng hangin ng gulong. Ha? Ha? Lanti. Talo bundok. Baka naman mas malala naman sa talong bundok. Bakinot. Diwag. Siya rin. Oh shish! Bye. Ulit, Arcel! Sama.